Sa last video natin, nakapasa si J sa written exam. Exage check. Let's go. Exage double check. Oops. Downhill, so to the right. Blinking light to the left. Right steering wheel. Parking. All good. Stop. Ang kamay dapat nakaganito. For today's video, kung nakikita nyo yung previous video natin, J nakapasa na po sa 7-1 written exam. The next step for that, kinuha na niya yung 7-1. Meron na siyang hinahawakan na license. Kung sa Pinas pa, ito yung tinatawag na student permit. Pwede na siyang mag-drive, pero kailangan niyang may kasamang full license, which is what we call Class 5. Ayun, mga bossing, pakita namin konting tips para mag-practice before na road test. Unang sa lahat, dapat siguraduhin nyo ang sasakyan na nasa maayos na kondisyon bago ang road test. Kailangan na gawin ang inspection sa sasakyan, dapat meron kang sticker na ganito. Kita nyo na ito yung binibigay government ng Canada or government ng New Brunswick ang mag-credit. Meron silang accredited na mga shops na mag-check, mga mekaniko para isigurado yung sasakyan na gagamitin for road test ay safe na safe. Kung sa Pinas pa, ito ay tinatawag nating MVI, I think, which is Motor Vehicle Inspection. The difference lang dito sa Canada, yung mga mechanical shop, mekaniko dito, yung mga example Canadian Tire, Costco, Walmart, meron silang mechanical shop. Doon mo ipapacheck yung sasakyan mo if eligible pa ba gamitin, safe pa ba gamitin sa daan. So sila yung magbibigay ng sticker na yan if makapasa ka. So yun yung first mong siguraduhin bago ka mag-road test. Dito pala sa New Brunswick, ang gagamitin mong sasakyan, pwedeng gamitin basta pasok lang, merong insurance, medyo registration at saka merong sticker na to, pwedeng gamitin yan. So another thing na dapat mong prepare bago mag-road test, familiarity sa road rule as well as yung sign. That's really important. Importante po yan. Nakuha naman ni J yan kasi nakapasa niya siya sa written exam. Yung written na exam na yun is consist of rules ng road dito saka yung signs. And by the way, another thing, dapat nating i-practice ang driving routes. Ito'y based on experience lang po mga boss. Meron tayong 4 na rutang alam dito sa St. John, New Brunswick. Based on experience sa mga naturuan natin dito, nagpapatulong na magpaturong mag-drive. Tinatandaan po natin kung saan dadaan yung actual road test nila. For this video, ipapakita ko yung isang rota, practice driving route. So, mabuting mag-practice talaga sa rota na posibleng dadaanan ng road test. Hindi ko sinasabing ito talaga yung magiging rota ng actual road test ni J, pero at least makatulong kasi from previous na friends natin na nag-road test, ito yung ginamit na rota. At the same time, another tips para mag-road test, dapat relax lang and stay focused. Pag sobrang kinakabahan ka, mawawala yung mga hihirapan na pinapractice mo. So for now, dito tayo sa familiarity of road routes. Bago pala natin simulan ng video na to mga bossing, shoutout sa napakalupit nating follower, brother natin sa Alpaca Paro Society of Canada, Trip Gonzales, nasa Moncton, New Brunswick. Long live brother. Let's go. First step na. Exage check, salamin, shoulder check, signal, tapos alis. Let's go. Stop. And then double check. Exage double check. Oops. Let's go to the right. Turn right. Change lane to the left. Shoulder check. Good. Alright. Of course, nasa lane ka ngayon. Kaya pa yan. Then change lane to the right.
every change lane dapat shoulder check good. Yeah. Park here anywhere. Kung merong slot, wala pala, wag na muna. Diretso lang ba? Hindi sila magpa-park ng mga ganyan. Diretso lang. Dito, park anywhere ba? Sa may space ano eh. Kaya ano lang, imagine na ito ano na space. Ato pa kayo bante. Mga ba na? Okay, goods. Tapos downhill, so to the right. Park. Let's go. Tanggal. Tapos signal. Check. Okay, let's go. So di na mapilipin. Per hydrant to, no? Ay, hindi, ito pala. Ito yung per hydrant. Lang, nag-park siya dyan. Bawal yung pinarkan niya. So blinking light to the left tayo. Blinking light to the left. Perform the stop sign. Oh, may tatawid. Wala pala. 1, 2. Okay, let's go. Stop all the way. So diretso na ba eh? Diretso. Kanong tatawid? All the way. Stop. Diretso lang tayo. Huwag kalimutan. Ito yung di mo nakita kanina. Stop sign. Okay, 1, 2. Full stop talaga. Tapos slowly na. Double check left and right. Alright, let's go. To the left pala ta. To the left. 1, 2, 3. Okay, go. Let's go. Double check na rin mo. Kusog bin na niya. Go. Stop sign, always stop. Perform the stop, bro. 1, 2, 3. Alright, let's go. Traffic light na yan, straight tayo. Straight. Straight lang ba eh. Go, naka-go. Alright. Corner na yan, turn left. Turn left sa Richmond Street. So, okay na yan. Pasok. Malayo pa. All goods yan. Pag ganyan ba yan? Huwag mong antayin yan ha. Tapos turn right tayo dyan. Kasi pag sobrahan ka sa antay, sasabihan ka na, what are you waiting for? Sasabihan ka ng ganun. Ano ba yung sinabihan ng ganun? Parang basta may isang sinabihan ng ganun eh. What are you waiting for? Nasobrahan sa ano ba? Sa antay. Tapos park anywhere here ba eh? So downhill pa rin yan. Medyo dikitan mo. Right steering wheel. Parking. All goods. And then let's go. Okay, let's go. Tanggal park. Drive. Signal. Shoulder check. Alright.
then to the right tayo. Stop. 1, 2, 3. Let's go. Double check. Exact check. And then on that stop sign, turn left. Turn left. One, 2, 3. Let's go. Dial all the way. Diretso ka na. First come, first stop, first go. And that traffic light, turn right. Kahit naka-red, pwedeng mag-go. Basta clear lang. Double check lang. Huwag lang magpaalanganin sa pedestrian lane. Yun. Let's go. Here, next with traffic light, turn right. Babantayan natin ang school zone. To the right. Of course, may yield. Double check. Yan, giveaway dahil naka-yield. And then ito yung babantayan, school zone. School zone sign, maximum 30. Yan, 30 lang ang speed natin, maximum. Kasi school zone. At ito yung school. That's the school. Alright. Then there's a sign here, school zone ends. So school zone ends, school zone ends. Yeah, back to normal speed na from here. Back to normal speed. Union Street. Then turn left tayo. Balik sa SNB. Balik sa SNB. Guys. Yan. Alright. Then iti-test yung back hop skill. Dito tabay. Dito, pakita mo kung sino ka bay. Sino ako? Saan mo ipapasok yan? Yun. Signal. Dapat nakasignal ka to the right. Dahil sa right ka papasok. Ang kamay dapat nakaganito. One motion, walang stop. Diretso. Oop. Alright. That's all. Isang rota.